dito naman tayo sa Dubai gagawa ng mga kung ano-ano. Meron ba daw mga humahamon? Kasi nakakatuwa kasi ang dami na ever since ginawa po namin yun sa GGV, meron din mga gumawa ng mga version din nila nung challenge na yun. Kaya gusto ko malaman. Kung dito sa Dubai, meron din mga ganun. Hindi ko alam mo, kasi syempre, baka ma-discover kayo, this could be the door to your dreams, ha? Sige, jamming na lang natin one more time. Lumaban kayo. Dito nga sa side na to. That's it, Wendy. Ay, may nakikita akong may point. Dito nga sa side na to. Sige na. 1, 2, 3. Pangarap ko. Dito nga sa side na to. Ang galing niyo, best. Thank you so much for your gameness. Gameness. Hi! Ayun na dito. Pangarap ko.
Guys, nakaka-proud kayo. And alam nyo, hindi lang ako yung natutuwa, hindi lang yung mga gumawa ng show nito, pero sobrang, I'm sure, sobrang tuwang-tuwa si Sir Ogie sa inyo kasi kinakanta niya yung song na palakpakan na ang mga sarili niyo! Thank you, thanks. One more time now with feelings, Sir Marks. Sabay-sabay muna tayo lahat. Yung all together na, mga ganito, ganyan, ganyan. One more time. Pangarap ko at sa habang panahon ika'y magkasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay ko ito. Pangarap ko. Pangarap ko. Yun na yung contribution ko sa Wisa Nila. Ay, ibig ka. Ibigin